Sige. Picture na ta. Picture ta, Calvin. What? Good, good, good. Hey, very careful. Don't ano. Uy, very danger there. Are you happy? Yes, I'm so happy. Oh? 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 Hindi alam here. Here, the alam here. Ay, ginoo ko, pating hangat na ako. Pating hangos. Ah, kapuya. Ulat ako, ulat pa ganito na kuman. Aw. Mag-view-view pa ko, oh, mag-view-view pa ko diri sa gilid, ulat ako. Diri, oh, nindot diri pin. Picture na! Picture ko, Pen! Pen! Picture ko! Me too. Oh, come here. Dahil mo ang cellphone lang. Doon mo ni CJ. Ano man? Ay, woman picture. Hindi pang clouds. Mana ko maklaro? Ano ako? Huwag yan to ano ayaw, selfie. Makuha, mangko. Hindi ko klaro. Dia siguro yung saka ang pare oh. Ampot lang. Wala pa na ang pagdanan. Dude! Dude! Ay, ka? Ay, nag-ano ka? Ba't ganit? Ako pin. Waang clouds. Pero hindi ka maklaro. Waang clouds. Kaya ko pong yan. Mana? Ayun, please. Ha?
Rico. Nye. Otro, otro. Ay, nako. Sige, basta makuha ang clouds. Mana? Yan ang pinasig. Wala na to, ano eh. Sige. Nasaka begitu. Nasaka begitu bak. Ito. Uy. Tunggu kang mukhan, oy. Tangos.